Hi everyone! So last Siksik ka March pa 20, dyan, pina-check up na nga namin si Cindy para ipa-ultrasound and para malaman kung ilan yung mga possible babies niya. And as per vet, anytime daw is manganganak na si Cindy. At ito na nga, last March 25, medyo distress na si Cindy and palagi na siyang naghuhukay. At around 4:30, ayan na, lumabas na yung first baby niya. Sobrang kabado ako kasi first time namin magpapaanak, so sobrang kabado kami. And syempre nangangapa kami kung ano yung mga dapat na gawin. And then nag-antay kami ng more than 1 hour para dun sa second baby niya. At ito nga si Luffy, medyo takot siya. So hindi siya masyadong lumalapit. It's your baby. Hi everyone! So until na wala pa kami napipiling name for the babies. At ito na nga, after 1 hour and 15 minutes, lumabas na yung second baby niya. And this time,